kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Ito na nga ang programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. At ngayon nga po, meron tayong kasama sa kabilang linya na magbabahagi sa atin ng kanyang Top Secret. Hello, good evening! Hello po, good evening. Good evening. Pwedeng malaman kung ano ang pwede naming itawag sa'yo? Anastasia po. Anastasia! Wow, Ganda, di ba? Ganda, parang kulang na lang anesthesia na siya. Taga saan ka, Anastasia? Ay, taga dito po sa Puerto Princesa, Palawan po. Uy, taga Puerto Princesa, Palawan. Ang sarap naman dyan, lagi kang nasa beach, kumbaga. Opo, para umauran. Charot lang. Eh di marami ko nakikitang mga pwedeng i-aura dyan. Marami na rin po. Ah, Marami na rin po sila. Ay! Charot lang. Oh, Anastasia mula sa Puerto Princesa, ano ang iyong top secret? Well, ito ang top secret ko. Matagal na ako dito sa Puerto Princesa. So, as we all know, na maraming foreigners sa Puerto Princesa. So, destination ng mga AFAM. Yun ang term nila. And, sa sobrang tagal ko dito, may mga nakaka-chat na ako. Oh. Ayun. Paano nakukuha yung number mo? Ha? Kinukuha yung number mo? Hindi, yung mga app. Nag-app ka? Yung mga nearby. Ganon. Nag-install ka ng Pwede app. mo magsabi ng app. Charot. Yung kulay yellow, kulay green, kulay red? Kulay green. Kulay green. Ay, wait lang. Oh. Pwede. Ay, blue pala. Sky blue. Ay, sky blue. Okay. Kulay green, grab yun eh. Charot. Wala pong grab sa Palawan. Baka naman sa susunod meron, no? Ayan. Correct. Okay. So, yun po. Actually, nearby po yun. Nag-open lang ako ng app. Pero ganun pala yung app na yun. Pag nag-open ka, automatic, makikita ka na nasa area ka na. So, hanggang may nag-chat. Oh. Ayan. Sabi niya, hi. Ang sagot ko, hello. Ganon. So, akala ko una Pinoy, tinagalog ko pa. Tapos biglang siyang nag-English. Oh. Okay, foreigner siya. Ganon. Di ba may picture doon? May? Meron. May picture nga siya. So, meaning hindi siya mukhang foreigner? Kasi puro tattoo yung picture. Braso niya lang. Tapos yung mukha, medyo parang blur, ganun. Nasa gym siya pero parang sa salamin kinuwanan, tapos yung salamin hindi siya pinunasan, kaya lumabo. So mukha siyang malabo. Ganun. So meaning, kapag hindi masyado napunasan yung salamin sa gym, ibig sabihin, Pilipinas na yun. Wala ma. Pang Pinoy, di ba? Medyo dugyot lang kasi. Okay. So, nasa dugyot, and then, nasa gym siya. Sa gym siya. Yun. So, hindi mo talaga nalaman. Medyo malabo, hindi siya malinaw sa akin, pero marami, very visible yung mga tattoo niya. So, na-attract ka dun sa tattoo, kaya nag-hello ka rin. Yes. Na-attract ako sa may tattoo kasi ang ex ko ay tatuan din. Ay, gusto mo medyo kasi parang iba yung dating, yung parang gusto mo yung dinudut-dut mayabang, parang sasaktan, ganon. Dut-dutan nga. Gusto nga ng dut-dutan. Charot with the rot. Anyway, so parang alam ko na kung saan papunta to ha. Okay, continue.
Okay, so chat-chat muna kami. So, nag-getting to know muna na stage, ganyan. Ano yun eh, gabi yata nag-chat, mga around 9 ng gabi. Tapos na nagwo-work ako sa gabi. Habang nagwo-work ako, so nakaka-chat ko na siya. So, nagtanong ako kung taga dito ba siya, sabi niya oo. Tapos, kung aalis ba siya or vacation lang siya dito sa Palawan, hindi. Residente na siya. Ay, At bago talaga? pa lang siyang residente ng Palawan. Wow! Na-in love siya sa Palawan kung ganon. Actually, hindi. Hindi. Saan siya? Ano? Bakit siya nagsistay sa Palawan? Sabi ng tatay niya, mag-stay na siya sa Palawan. Kasi yung tatay niya is matagal na dito. And then they have a family business, so wala siyang choice but to stay. Okay. Ganon. Ibang lahi, pero merong negosyo dito sa Pilipinas. Yes. I think yung tatay ang may... Siyempre, bago ka naman magkaroon ng property dito, baka yung tatay yung merong asawang Pinay. Kumbaga yung Kaya, tatay, diba pure-blooded na taga ibang lahi, or ibang lahi, tapos yung nanay, Correct. Pinay. Okay. Yun. So, So, ang half-half siya. tinanong ko kung taga saan siya. Mm. So, siya ay taga Scotland, Ay. Great Britain, Oh. na half German. Oh. Half Scottish, na. half German. Half British German. British, German. Grabe, pag sabi nila, malaki daw ang sausage dyan. Parang maiko-confirm ko ang sausage. Uy, Charot. pero sabi mo may lahi rin siyang Pinoy. Ay, hindi. I think doon na yun sa hindi, yung mother niya is taga-Britain. Tapos okay. parang dito lang siguro. Nag-remarry Hindi ko sure lang. yung buong family tree nila. Pero feeling ko naman kasi bago ka kasi magkaroon ng negosyo or property dito, kailangan meron ka kasing isang Pinay. Sa bagay, Na ang alam ko kasi bago ka magka-property dito sa Pilipinas, una sa lahat dapat pogo ka. Charot! Wait, darot. Pogo, correct. Alam ko ganun eh. Dapat una sa lahat may farm ka, ganyan. Tapos biglang magpogo Correct. ka. Di ba may ganun eh? Anyway, di ko sure pero yun lang yung nababalitaan ko recently eh. But anyway, kidding aside. So, ayan na, nagkita na kayo. Nagkita kami ng same night ng pag-message namin. Oh my gosh, so ibig sabihin wala pang isang araw na nag-uusap kayo, biglang nagkita kayo same night? Wala pa. Oh. So parang, by the way, hindi ko pala na-mention. Huwag na natin i-mention. Hindi, sige, i-mention na. I'm a transgender. Mm. So sinabi ko naman yun, kasi bago kasi ako nakikipagkita sa mga ganyang ka-message, sinasabi ko ahead of time. Kasi ayoko naman alam mo yun, bigla ka na lang patayin or whatnot, nagloko ka pag nakita na kayo. So yun. So okay naman siya. Sabi ko, okay, sige, ganyan. Nung una medyo nagda-doubt ako na papuntahin siya. Kasi first time kong kakilala siya. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin, ganyan. Tapos noon, wala rin kaming place, hindi rin pwede sa kanila. But finally, we end up sa place ko. Parang pagkatapos kong mag-work, bigla ko na lang sinabi na, okay, you can go. You can come here. Yun. So, gumawa muna ako ng mga ritual habang naghihintay sa kanya. Pero ang bilis niya lang. Feeling ko ang lapit niya lang sa akin. Kasi Wait, parang... ano yung ritual na yun? Ritual ng bidet. Charot. Wait lang. Nabanggit mo, diba, na trans ka, na stay siya. Kanina, inipit mo pa talaga yung boses mo, ha? Ngayon, lumalabas na. Ay, lumabas pa. Medyo lumabas na ng onte. But anyway, matanong lang namin, pag trans, anong ibig sabihin nito? Ikaw ba ay nakapagpagawa na ng iyong dibdib? Napalitan na ba ang iyong pang-ibaba? Yung ganun. Pwede mo bang explain sa amin when you say it trans? Sige. Kasi medyo maraming ganyan ang thinking na kapag transgender ka, ibig sabihin nun, ano ka na, lahat may, kumpleto ka na hanggang sa baba.
So ang transgender kasi is a gender identity. So that's my gender identity as a trans. Regardless, I'm may tawag na pre-op at saka post-op. So ako nasa pre-op ako. Yung post-op yung mga tapos na. So ganon. So I still consider myself as a transgender because I embody it and I feel that I am a woman. Okay. So yun pala ang regardless definition. kung nagkapapalit or hindi. So I'm a transgender. Okay. Gets natin. Pero before a transgender, I'm a gay. Nagbabago kasi minsan yung mga gender identity mo kapag habang lumalaki ka. So when I was a child or kid, I'm a gay. I identify myself as a gay. And then hanggang sa gusto ko na pala, mas gusto kong maging babae ako. So I identify myself as a transgender. Okay. Ang identity ba at saka yung orientation, same lang yun? Yung identity, di ba may gender, sex sa orientation, sex identity, or gender identity? Parehas lang ba yun? Bigla. Yung orientation, ang orientation ko kasi, na-attract ako sa straight. Or preference yun? Naguluhan na tayo lahat. Huwag na natin i-continue tayo. Gender preference mo, na-attract ka sa straight. At etong kausap mo ay straight. I feel so na he is a straight. Okay. O sige, mabalik tayo sa kwento mo. Okay. Nagkaroon lang tayo ng konting 101 talk about this. Briefing. Pero yun, so nung nasabi ko na siya, okay naman siya. And then I feel na kapag foreigner kasi medyo okay sa kanila regardless of gender. Wala pa akong na-decline ako ng foreigner. Halos lahat, they are go. At okay lang sa kanila. Hindi ko alam kung medyo ma-explore ba sila talaga. Or may gender, meron din ba silang pagdududa sa sarili nila, mas nagustuhan nila yun. Or baka naman kasi iba talaga kayo gumalaw o magmahal. Okay, so gumawa ka na muna ng ritual mo. Dumating siya sa place mo. Correct. Dumating siya sa place ko ng 10 minutes kasi sabi niya 10 minutes. At in fairness sa foreigner, pag sinabing 10 minutes andyan na. Hindi siya late, hindi rin sobrang aga, saktong 10 minutes. Walang Filipino time. Yes, walang Filipino time. So pagkarating niya, kumatok muna siya. Tinundo ko siya. Kasi yung mga sumunod na nung araw, yung mga sumunod na kumakatok na lang siya. Sinundo mo siya tapos sumundot na, gano'n? Gano'n. Sinundo ko siya, pumasok kami, nasundot. Uy, agad-agad gano'n? Actually, ito yung weird. Kasi ang tangkad niya, matangkad. Actually, gwapo siya. Sino ka mukhang artista? Mukhang Chris Evans ang dating. Uy, seryoso yan? Yun ang tingin ko Yun lang yung tingin ko na parang Chris Evans yung dating matangkad. Tapos hindi naman sobrang pet pero may body build siya. Tapos tatuan. Yung tipong feeling ko, sasakalin niya ako o papatayin niya ako. Ganon. May ganon kang feeling? Buti hindi ka natakot nga. Oo, for some reason hindi ako natakot. Kasi maamoy yung mukha kahit natatuan siya. Kasi nakita ko talaga Chris Evans yung face. So, why not? Gusto mo pala yung medyo sinasalbahe ka, ganon. Pero may amo yung mukha, ganon. Ganon. Okay. Gusto pa namin malaman yung ibang detalye, ha? Pwede bang stay ka lang dyan at stay lang kayo kabisyo ng mga nakikinig ngayon kasi wala pa tayo sa exciting part. Alamin natin kung gaano kalaki. Charot! So, abangan po natin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin natin on the line si Anastasia. Kapiling din si DJ Rocky. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
sake!